So yun, good afternoon mga kawaray. So adik na yan sa Rawis, nagkuwalaksan parcel. So mila pasuusak. So yun mga kawaray, grabe ang paso. At taho, yung pantalansan Rawis mga kawaray. So yan o. So yan o, sad sinikaluwag mga kawaray, ang parking lot. Parking area San Juan, San Rawis mga kawaray. So grabe ang paso niyan mga kawaray. Kinangagod, pero may tubig. So, grabe mag-aantos ka kung niyan sa paso sa mga panahon. So yun o mga kawaray o. Yan. So masakay kita yan mga kawaray. Damo pang pila. Tara, let's go. So yun o, sakay na kita. Natin yan, barko. Kasi nga po eh. So yun mga kawaray, adin natin sa Lawang. At syempre tikangkit sa Rawis. Oo. So yun lang mga kawaray. Thank you for watching. At inaantay na tayo ni Lovely Daban. Ba't ka naman tumawag? Ayan, tuloy naputol yung video ko. Panibago na namang video. Init! So lang mga kawaray, thank you for watching. At kami alis na papuntang Malbual at ihatid ko ang aking pinakamamahal. Love you all.